Okay, yon. Good morning. Bagong video tayo ngayon, ano. Bali, tatry natin tong Shure na nakuha natin from Lazada. Shure SG800. Yan. Check natin kung kamusta yung tunog niya, tapos yung layo. Yan, kung okay siya. Kung malinis ba. Yan. Bali, natesting na natin siya, no, pero hindi natin kasi narinig ng ayos dahil wala yung speaker natin. Pero ngayon, andyan na. Nakuha na natin ulit. Nasa atin na. Check natin ngayon kung kamusta ang tunog niya. Yan, buksan ko lang. So, yan. Pag binuksan mo siya, pag binuksan mo itong box na to, ito ang laman niya. Yan. Meron siyang case. Open natin. Kagandahan nito kasi meron na siyang box. So, safe yung gamit natin. Yan. Pagbukas mo, yan, yung mismong unit, yung ating mic, yung free na battery for testing. So, PL to PL. Yan. Para sa mix out at power supply. Yan. Ito yun, meron siyang volume knob, then power switch sa likod. Yan. XLR para sa balance, tsaka sa unbalance naman meron siyang ito, PL. Actually nung una akala ko yung kanyang yung kanyang antenna is ganito lang. Yan, kasi hindi ko natingnan ng ayos nung binibili natin. Pero ganito pala siya. Yan. Antenna talaga. Okay. Yung mismong mic naman niya, yan, ganito siya, ganito itsura niya. Oh, mabigat siya. So, ngayon, try natin muna na i-check siya kung kamusta yung performance niya. So, ngayon kasi wala tayong mixer pa, hindi pa dumarating. Pero meron namang PL input yung ating ampli. So, pwede natin munang pansamantala i-try doon kung kamusta siya. So, yun. Bali na isaksak na natin. Yan. Yan, ganito yung itsura niya. Then, yung battery niya is AA. Yan. 2 pieces na AA. Yung karaniwang mic. Yan. Yan. Pag binuhay natin siya, yun. Check. Yan, pumapalo siya. Volume natin is yan, plus 12 muna. Per testing lang naman. Check. Hey, check. Check, hey. Yan, buo yung tunog niya. Tapos malinis. Ang problema, hindi ko gaanong marinig kasi ng ayas dahil medyo parang grounded yung ating mic input dun sa ampli. Pero malinis siya tumunog. Check, hey, check. Buong buo siya, buo yung tunog. Tapos yung highs ng mic niya, ay, yung highs ng boses kuha. Check, hey, check. Ngayon yung isang piraso naman. Yan, umilaw naman yung channel 1. Yan. Ganda, mabigat. Para siyang parang hindi siya imitation. Yan. So ngayon, try naman natin kung gaano siya kalayo. Bali yung receiver ng mic natin is na andon. Actually sa likod lang nung sa likod lang nung dingding na yan. Yan. Kasi kapos pa yung mga linya natin hindi pa tayo nakakabili. Kulang pa. So yan. Mga ilang hakbang lang yung layo natin, pero try natin. Check. Hey. Check. Sound check. Check. Hey, sound check. Check, hey. Medyo napuputol na yung tunog niya, no? Yan, pero malinis pa rin. Dinig mo pa rin. Sound check.
hey sound. Tayo pa tayo. Yan. Dalawang bahay nang nakaharang. Check, hey, hey, sound check. Sound check. Konti pang layo. Check, hey. Yun, wala na. Check, hey. Meron pa rin. Medyo hindi lang agad pumapasok yung signal niya. Check, hey, hey, sound check. Check, hey. Hey, sound. Check, check, hey. Hello. Okay din, malayo din yung abot niya. Pero ito kasi, nakaharap ako kung nasan yung signal. Hindi ako nakatalikod. So, yun, malayo yung abot ng, ano niya. Malayo yung range. Okay din. Yun. Pero napansin ko kasi, nung medyo lumayo ako ng konti, nandun pa lang tayo sa parteng gitna, medyo nagpuputol-putol na siya. So, ang advice ko dito, pag ganito yung gagamitin yung mic sa event, siguro sa gitna kayo ng, wag sa mismong harap ng, wag doon sa katabi ng speaker o kaya sa may parting padulo ng venue, sa may parting gitna para sakop mo lahat. Kasi maganda naman yung ano niya, maganda rin yung reception niya. Oo. Kung indoor yan, maganda yan. Kung outdoor, siguro iba-iba din kasi ito, outdoor tayo ngayon eh. Nasa labas tayo. Yan. So kung yan, kung panimula pa lang naman, pwede itong gamitin, maganda. Yan. Ito ulit yung itsura nyo. Yan. Kung panimula lang, yan, pwede mo siyang gamitin. Yan, sa mga events mo, mga birthday, kasal. Yan. Lalo't maliit lang naman yung venue. Siguro mga 100-150 packs kaya naman ito. Yan. Sa battery consumption, hindi pa natin siya natatry kasi hindi pa natin naiilaban sa event eh. Hindi ko pala napansin kung nag-automatic off siya. Actually buhay siya, yan o. Hindi mo lang siya gano'ng maaninag. Yan. Yan, meron siyang mahinang ilaw lang. Pero okay siya. Buhay siya. Tapos yung link kung saan ko siya nabili, lagay ko na lang siguro sa ibaba. Para kung gusto nyong kung mapaibig ka rin, edi bili ka ng sayo. Yan. Shure SG800. Ganda, mabigat, solid. Yan. Tapos yung crown, yan, RCX15, yan. Lagay ko na rin siguro yung link kung saan ko siya nabili. Yan. RCX15. Yan. Target natin magkaroon tayo ng subscoop. Actually may nag-aalok na sa atin, may nagbebenta. Yan. Subscoop 18 inches naman yung ano niya, yung pwedeng i-load. At maganda yung presyo. Malapit na natin siya makuha. Target natin bago mag-November, nasa atin na siya. Yan. Kahit box lang. So ulit mga master, ano? Shure SG800. Sulit. Buo yung tunog, malinis yung labas. Yan. Pahabol lang, may nagsusunog sa kabila. Oh. Smoke machine tayo.